Hi guys! Welcome to my channel and ngayon dumating na yung ating Lazada orders. Umorder kami from SINOCARE. At ang laman nito ay thermal scanner from SINOCARE. Ayan, dumating na ang unboxing thermal scanner from SINOCARE. So, ang kasama dun sa package ay manual kung paano gamitin yung thermal scanner. Ayan, back and forth. Sorry guys, isa lang yung kamay kasi yung isa nagre-record ng video. And next naman is yung promo package. Ayan. Paano mag-join, paano makasali sa promo, like their page, SINOCARE official, on their Facebook account. Then, ayan, ibabalik na natin sa box para hindi tayo naghahanap ng wala. Next naman, i-open natin yung package, kung ano yung kasama dun sa package na. So, isa lang yung kamay kasi yung isa nagre-record. Ayan, pinapakita ko na yung address, made in China. SINOCARE infrared thermometer, also known as thermal scanner. Then ito yung mga features niya, fast measurement. Ayan, infrared thermometer. Automatic shutdown and fever warning. So, i-unbox na natin siya. Pahirapan, ang hirap mag-isa. Assistant nga, please. Ayan. So, dun sa package siya, may libre na siyang dalawang battery. Ayan na, ilagay na natin yung battery sa loob. Ayan, we'll try to open the item. Kung gumagana. Pag di gumana, ibabalik natin. Ayan, gumagana siya. So, let's check yung ating pen. Ayan, dahil tanghaling tapat ngayon, so 96.2.